So, nagbabalik na nga ang pinakasikat na makeup artist sa buong mundo. Walang iba, Inday Kuradang. Welcome back, Kuradangers! Nag-ambition, pinakasikat. So, well, anyway, today's video is we're going to make a very easy and very simple look, Kuradangers. Kung gusto niyo mga dili na kamuato og salon, magbayad og mahal for your simple makeup look, follow this makeup tutorial. Hindi naman tayo ganun ka bihasa sa pagmi-makeup, but yes, trust me, sana makatulong to. So, don't forget to like and subscribe in the Kuradang channel. And of course, comment your requested video below sa comment box. And yes, let's proceed to intro. Alright, first thing sa atong makeup tutorial is our primer. I'm going to use this Catrice Cosmetics na Prime and Fine Smoothing and Refiner for invisible pores and lines. Mga kadangs, kung wala kay primer, okay rasap. But before you start, talagang kailangang malinis yung mukha mo. So, I'm going to use this nahulog. This primer para mawala ang mga pores, mga kadangs. Kailan mo nang sa mga pores? Yung mga bangag-bangag sa imong, kadangs? Sa imong face. So, yan. Apply lang siya nato mga kadangs, no, sa atong face. Kung wala kay primer, pwede ra din. Pwede lang kung wala kay primer. Next, sa primer is kukuha tayo ng ating foundation. Ang aking foundation na gagamitin ngayon is my NARS. Alam ko na mamahalin to, pero hindi ko to binili. Napanalunan ko lang to sa isang raffle with my friends sa YouTube. And yes, kaya nakakapag-NARS tayo mga kadang. So, kung ano man yung mga foundation na andyan ka sa iyong makeup kit, pwedeng-pwede na yan mga kadangs, no? So, ganyan lang. Parang tamad-tamad lang yung pag-apply natin dyan mga kadangs. Eh, alam mo naman, no? Diba? Ganyan tayo maglagay. Yung mga tapulan kaayo mag-makeup. Anyway, karang pa ko nakabalik ko pang makeup, Kuradangers. So, pagpasensyahan nyo na, no? So, you are going to blend that foundation in your face. But be sure, if you are going to use a sponge, kinahanglan wet siya para nindot siya og finish, Kuradangers. So, ito. Very mumurahin ko lang to na sponge. And yes, bounce lang yung foundation mo. I spread it and ganyan lang. Ganyan lang yung ating technique mga kadangs. Mag-blend ng foundation. So, nabaga kayo ako ang foundation. Okay na kung ang foundation nabaga. Dili lang yung nawong, Kuradangers. So, sunod na akong buhaton is i-contour na ako akong face. Kay akong face is dako. As in, lapad ka itag nawong. So, we need a contour, Kuradangers. Wala ko'y cream contour. So, I'm going to use my detail na powder contour palette. And I will just dab like that. And, lalagay ko lang yan siya dyan. O, diba? Napakapal din. Ayan. So, ang problema na sad ko unsaon ako ni karong pag-blend. Nagbaga siya mga kadangs. And of course, ako sang butangan diri gamay. Kaya aron mo gamay jud kayo akong nawong. Ganyan lang. Just contour, of course, ang atong agtang nga mura og airport. And contour ang dat mga kadangs. And i-contour sab na ako ang akong taas kaayo nga ilong. Like Liza Soberano ba yan ako ang ilong. So, kinahanglan dyan na ito na siya i-contour. Like that. Kung saan pag-contour sa ilong, anao na siya Kuradangers. Ikaw na'y bahala kung saan yung napag-contour. Kung himuon ba ni mo na siya Liza Soberano or himuon ni mo na siya og unsa diha. Catherine Bernardo imong kuan, imong nose. Ikaw na'y bahala diha Kuradangers. Mas lindot yun yung pang Liza Soberano nga nose, Kuradangers na. So, yan. Inganao na siya pag-contour ng mga pang Liza Soberano. And then, blend lang ta diha, Kuradangers. Gamay. Next is magkilay ta, Kuradangers. Akong pangkilay. Wala ko'y pangkilay, Kuradangers. Maghahanap ako ng pangkilay dito. So, ito yung gagamitin ko na pangkilay. It's a Eye Magic na ano siya mga kadangs. Ano to siya tawag doon? Pang brow to tawag doon? Brow mascara, pero wala kasi akong ubusan na ako ng pambili ng brow mascara and pangkilay. So ito yung gagamitin ko kasi hindi naman ako nagba-brow mascara. So ito yung gagamitin ko, isi-shape natin yan sa ating kilay.
Sunod, mad eye primer ta. So, I'm going to use this Eye Magic eye primer. Ayan. Bigay lang din to. Mrs. IZ. On IZ TV. So, magkaroon ako ng primer. Because of her. Kasi wala naman akong pambili ng mga primer na yan. Ayan. Mag-eye primer tayo. Ayan. Pero kung wala kang eye primer, okay lang din yan mga kadaos. Do not bother. And then, we're going to proceed sa ating highlight. Kuha tayo ng pang-highlight. Kuradang. We are going to use a concealer para sa ating highlighting procedure. Nawala na sa bakong highlighter dahil asa na kato na botang. Anong gamiton? Pop Studio by Sarah G na concealer. Highlight na to diri. Ayan. Kita na ba yan mga kalangs? And there's atong under eye. Diri. Yan. Dayon atong i-blend. Tingnan na siya kasayon mga kalangs mag-highlight, no? So, kailangan dyan na siya napabuhaton. Rest of the procedure mga kalangs. Highlight daw. I-highlight. So, yan. Fresh. Pag nakakay-highlight, fresh na yung lantaw mo ang kuan mga kalangs. Yung face. Wait lang ha. Nawala akong contour. Nawala akong contour. My God. Sunod, we are going to do our eyeshadow. Mo siya diri ang cream magsugod mga kadangs. Kanong pag eyeshadow. Kuha lang taog kanang something pang contour sa ato ang diri. Sa atong crease. Kung i-contour lang na siya nato, pinaka-importanting buhaton sa makeup na i-contour. Para tawag doon, ma-highlight ang ato ang talukap. Kasi talukap. Diha, basta diha siya mga kadangs. Lantawa lang akong gihimo and pwede na kaano ng suhiron mga kadangs. O, diba? Medyo nag-enhance. Gamit lang ka og something like that color na pang-contour sa imong ang crease mga kadang for crease or lid. Pasensya na. Ganyan. Kita din yun sa effect niya mga kadangs. Na-contour niya ang atong something right here. In this area for dangers. Ayan. O, diba? Pwede na ganin na siya ang kadangs parisan dahil siya o something highlighter. I-blend lang siya ni mo og tarong. As in, blend it thoroughly talaga. Diba? O, diba? Pack na iya ang result. And then, because this is so very easy na makeup look, magkuha lang taog pang highlight mga kadangs, which is pang pack sa ato ang eye. So, we're going to use this. This very nice. Yan. We're going to grab this. And, lagay lang siya natin dyan. Sa gitna. O, diba? Kita nyo? The shining, shimmering, splendid mga kadangs. Pack. Simple lang siya kaayo mga kadangs. Sayo na kayo siya buhaton. Ayan. Very sayon na yung isang matanan mga kadangs. Diba pack na siya kaayo? Ito na. Ano na yung show? I-contour mo lang. Lagyan mo ng something ganyan. Highlight sa tunga. Pwede na kayo na siya mga kadangs. And then next is we are going to grab our black eyeshadow para sa atong eyeliner. Kung nakaka-eyeliner din mga kadangs, you can use that. But ako wala akong eyeliner. So, I am going to use a black eyeshadow para sa akong eyeliner. No? Para-paraan lang yan mga kadangs. Para-paraan lang yan. Kasi nga, scientist, pinakasikat na scientist sa tibuok kalibutan. Alright, so kapag ko pangita og brush pang eyeline. So I'm going to grab this color black right here. Yan, mag-eyeline ta mga kadangs. So yan, medyo struggles real dito sa eyeliner mga kadangs, no? So ganyan. So next we're going to make our under eye makeup. Kunin lang natin yung color na nilagay natin sa dito, yung kino-contour, yung pinaka-contour natin. This one. Yan. At saka ilagay natin yan siya dyan sa ating under eye area or sa eyeline dyan sa baba. Ganyan.
Ayan. Kabalo mo say magic sa eyeliner mga kadangs. Bisag simple lang kay mong look basta nakaipak ng eyeliner. Vega na kay mong look mga kadangs, trust me. And then we're going to grab also this color again. Yan ilagay natin diri sa inner. Diha. Diba? And then, para sa ato ang highlighter, inner highlighter, kini siya nga color. Lagay lang natin siya dyan. Dito, sa kabila. And then, lagyan natin konti din sa brow bone. Brow bone! Diba? Ayan. Ang highlight. And dito, sa kabilang banda. Dyan. Diri, sa bridge. Ayan, di ba? Nalasod tayo makatunan mo lang to tag YouTube, mga kadangs, no? Bisag ita kabalong makeup, makabalog yun ta mga kadangs lang to tag YouTube. Lashes, mga kadangs. Murag struggle po kay nako ang false lashes, mga kadangs, no? So, kay nagamit mo ko Lux Organics nga pampa-grow ng lashes. Medyo taas-taas ako ang lashes karon mga kadangs. I'm just going to use my Maybelline The Falsies Lash Lift siya mga kadangs. Dili na ko mag-falsies mga kadangs because struggle tayo para sa ko yung falsies. I just put this mascara, diba? Nga na po nag-falsies, very natural look lang na false na lashes mga kadangs, no? Diba? Look at that. Compare and compare and compare mga kadangs. Diba? No need na mag-falsies mga kadangs. Proceed na sa. Sunod is bronzer. Mag-bronzer. Grab ta gamay o bronzer. At lang i-bronze gamay ang atong face. Kani, bronzer. Next is atong blush, mga kadang. So, I'm going to use this my Advance, Rebellion Advance. Kani siya. Nindot siya nga blush kay na siya pagka-highlighter gamay. Ngunit na ka mag-highlighter kay shine na siya gamay mga kadangs. Do you see that? Ang siya pagka-shining, shimmering, splendid effect mga kadangs. Bak ganon. Pwede na ba ni pangrampa sa inyong mga kuan mga kadangs? Like that. Next, to complete the look mga kadangs is atong lipstick. Mangita ko bongga kanya lipstick mga kadangs. Alright, so kakita ko lipstick dire from Fairy Cosmetics. Ilang mousse pink. Ano siya color ko kadangs. Ganyan yung kulay niya. May pagka-move na something, ganyan. Mousse paint siya from tawag doon Fairy Cosmetics. Anak siya. And this is the look, Kuradangers. Pasado ba? No need na matang mo og salon para mag-makeup, magpa-makeup mga kadangs, no need na matang gastos og dako para magpa-makeup. So, pasado ba ni sa inyo ang taste mga kadangs, no? Pwede ba ni pang rampa, pang bunyag, pang kasal, or any occasion mga kadangs. Just this very simple look, very easy, and very simple, and affordable to mga kadangs. Kasi yung mga product na ginagamit ko is so very affordable. Of course, ang NARS, mga di ka-afford ato, no? Kay hindi siya kaya mamahalin kayo siyang foundation. So, this is the look, Kuradangers. Perfect. So, yes, thank you so much for watching this pangmalakasang simple look mga kadangs. Don't forget to like and subscribe in the Kuradang channel and hope to see you na lang sa ating next video.